Mula sa mga naglalakihang mga gusali, pinalawak na kalsada sa mga major highway ng Angeles City, nakikita ang mabilis na progreso nito sa dami ng mga motorista sa kalsada. Lalo na tuwing ora de peligro, ramdam ang bulto ng mga sasakyan sa mga highway. Kaya tinapatan naman umano ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang Urban Development Plan ng syudad na road widening project ng national government. Mula sa mga diversion road o sanga ng mga kalsada ng syudad patungong Clark Freeport Zone, ang solusyon sa traffic ay pagpapalapad ng kalsada. Pero naging controversial ito dahil sa pagtutol ng mga environmentalist sa Phil-Am Friendship Highway na isalba ang higit 200 puno. Hindi, kasi siyempre yung puno na yan, kailangan din natin sa kalikasan yan, di ba? Tsaka hindi dapat nila ginaganyan na pinuputo nila basta-basta. Habang ang katwiran naman ng ilang kabalin, ang pagrarason na ito'y peligroso sa kalsada, kaya mabuti rin na dapat alisin ang mga puno. Lang hindi ko minamasama yung pagrereklamo ng iba. Kasi baka sabihin ng iba na bakit ako'y hindi kumontra. Eh nakikita ko pag minsan nakakapurhisyo rin eh. Nakakatulong pag ikinamamahinga, gaya niyan, lilim. Pwede siya. Ay pag tag-ulan niya, nasasapak yung sanga. Buwan ng Enero ng nakalipas na taong 2020 ay nagkaroon ng Temporary Environmental Protection Order o TEPO ang petitioner na Save the Trees Coalition. Pero nitong ika-4 ng Enero ng taong 2021, pinawalang bisa ni Judge Maria Angelica Parasquembao ang TEPO. May decision na yung korte. Award sa amin. Actually, naka-date yan nung pang January 4. O hindi 4 or 5. Pero na yung copy, nabigyan lang kami last week. Opo. So yun, nire-request na lang yung ano dyan, yung resumption ng tree cutting permit sa Enro. Ayon kay Engineer Salvador, mas malaki ang pangangailangan na ituloy ang road widening project. Nakita rin ng korte na may sapat na permiso ang DPWH mula sa lokal na pamahalaan at DENR Penro. No objection ang Barangay LGU. And likewise, duly endorsed by the city mayor, city LGU, that there are no anticipated issues. Nandito po lahat. Bago pa bumaba ang pasya ng korte, all accounted na rin umano sa DENR Penro ang mga puputuling puno na hindi bababa sa 200. So nito, kung makikita nyo ito yung mga tree charting. Mayroon siyang station kung saan more or less nakalagay. Base sa sa mga technical, alam naman ito kung anong station siya. May pamantayan daw ang DENR na sinusunod para sa mga isasalbang puno. Pero hindi prioridad ang earth bowling dahil magastos ito. Ito lang yung yung pwede. Opo. In excess of this, may mga nabubuhay, kaya lang yung cost naman ng mas malaki. Pero ito naman ay may replacement naman ng mga pinupot. Patuloy na sinisikap ng CLTV News na kunan ng panig ang lokal na pamahalang lungsod ng Angeles kaugnay ng issue. Matatanda ang Enero ng nakalipas na taon kasabay ng kampanya ng mga environmentalist sa syudad ay hiniling ni Mayor Carmelo Lasatin ang pagsuspinde ng pamumutol ng mga puno na nasa 259 sa Friendship Circumferential Road ng lungsod. Paulo G. Santos, CLTV News.